So dito po sa bayan ng mga Aldan guys, mayroon po tayong bagong customer dito na si Sir Andrio De Vera. And ang kanilang concrete pan ay nasa 3x5 meter. Yan po siya. So bumili po sila sa atin ng 1,000 fingerlings. At the same time nag-avail din po sila ng ating tutorial, yung webinar. And yun po ang ginawa natin. So bumisita tayo dahil nga malapit lang po ang kanilang bayan sa atin. Ito po ay nasa palagitnaan lang po ng maraming bahay. Yan, meron po siyang 1,000 pieces na fingerlings. At yun po yung ating nilagay. So yun po si Sir Andrio De Vera. At kung mapapansin nyo po, tinuturoan, nagtutorial si Kuya Mark kay Sir Andro at itinuturo sa kanila ang tamang proseso sa pagpapakain, sa water management at syempre yung pag-application po ng Nitrofix. Yung Nitrofix po kasi ay para sa tubig and yung application din po ng probiotics natin which is yung po yung orobiotics. Yan, yung orobiotics po kasi ang trabaho po nun ay para po maging masigla yung mga isda natin, hindi po siya sakitin, mabilis pong lumaki, tumaba. And ang sistema po yun, itinuturo din natin sa kanila yung tamang pagtimpla po ng orobiotics. Yan, so feedback po nila yung kinuha nilang 1,000 sa atin na fingerlings ay napakabilis pong lumaki at nakita ko po naman ay medyo mataba na po siya. And sa mapapansin nyo rin po medyo yung tubig iba po ang kulay at yun po yung ating i-correct sa kanila na kung paano ba yung pagpapalit po ng tubig. Siyempre yung kanilang setup dahil hindi po tayo ang nagturo dito sa kanilang concrete pan setup, bibigyan po natin sila ng tips na makakatulong po para maiwasan po yung pag-pollute po ng tubig. So para sa inyong kalaman, itinuturo na rin po namin yung mga datihan na pong gumamit ng old version system na may lupa ay pinapaalis na po yung lupa at purong semento na ilalagay. Yun. So yun po ang mga naituro namin sa mga webinar or dito sa face-to-face tutorial. Yan. So shout out po sa mga taga Mangaldan. Actually, pangalawa na po sila dito sa Mangaldan na atin pong tinuruan at ginaguide at nag-join po sa ating group. At syempre meron din po dyan sa shout out din po sa mga taga Santa Barbara po. So may mga customers na rin po tayo dyan. So sa mga gusto pong mag-avail ng Nitrofix or yung probiotics ay pwede po kayong mag-purchase online sa Shopee. Ang link ay nasa description ng video na to at i-click nyo lang po para po makapagbili po kayo. And then yun, ilalagay ko din po dyan yung Legit online store.